Magandang araw sa inyong lahat, no? Konting sharing lang o update natin itong puno ko na tugas, no? Okay. Examine and observe, no? So kung mapapansin natin, yung puno is humihingi na siya o need na natin siya i-workshop. Okay. Konting review lang, no? Itong punong to is na i-video natin, no, 2018 o 2019 o 3 to 4 years ago, no. Bago tayo mag-workshop ng ating puno is dapat ito ay naayon doon sa huling o binabase natin ito doon sa huling workshop, no. So, ano nga ba yung plano natin, no, doon sa nakaraang workshop, no? Doon sa nakaraang video, no, na ipaliwanag ko yung kahalagahan ng major line, no? Kung mapapansin natin, no, yung major line na sinasabi ko, ito yung pinakalinya ng puno na dapat unti-unti siyang nagte-tapered, no? So, ang major lines, definitely, base doon sa nakaraang video, itong pinakamalaki. So, na dapat, yung major line, unti-unti siyang nagtitapered, no? Ito naman itong dalawang to, itong nasa gilid, yan yung secondary line, no? Yan yung pinaliwanag ko, base yan doon sa nakaraang video. Okay. Examine and observe, no? Base doon sa nakaraang plano natin, doon sa nakaraang video, na bandang kaliwa is dapat medyo magaang at sa kanan dito medyo bibigat yung foliage. So hindi siya ganong kabalansyado, no? Para at least ma-attain natin yung pagka-tropical ng ating disenyo. No, examine and observe, no? So definitely need na siyang linisin yung trungko dahil may katagalan na bago ko siya na i-workshop, no? Kung mapapansin nyo rin, no, doon sa pinatubo natin, ito, yung parteng yan, no, is medyo happy na ako doon sa nilaki ng sanga at mapapansin nyo is medyo may kahabaan na rin yung tinubo ng ating major line, no? Kumbaga maganda ang resulta dahil naiplano natin ng maayos, no? Bago tayo importante, no? Importante bago tayo gumawa o mag-workshop ng puno is magbabase tayo doon sa original plan. If ever na magkaroon ng pagbabago, dapat alam natin yung pros and cons na mangyayari dito sa ating puno o doon sa magiging disenyo. For example, no, itong parting to, ito nakikita natin ngayon, ito yung front na palagi na dito ako nag-emphasize base yan doon sa nakaraang video, no? If ever, no, na mabagong front dahil nga itong back sa tingin ko, no, is pwede ring maging front, no? So dapat open tayo sa anumang mga possibility na pwedeng mangyari doon sa puno. If ever na ito ang gawin nating front, ano ang mga pros and cons base yan doon sa disenyo natin, no? So definitely linisin muna natin, no, itong puno, no, i-defoliate natin, tanggalin ang wire, no, tignan yung ugat kung okay ba ang laging ni Barry, then saka tayo magde-decide. Mas makita natin yung wire frame ng puno para at least hindi tayo nalilito dahil medyo
2 to 3 years na ang nakalipas since nahuli ko tong ginalaw. So definitely may pagbabago na mangyayari doon sa puno, no? Kung walang nabago doon sa puno natin, so definitely medyo may problema yung ating pagkakalaga. No, sa ngayon, tingin ko okay naman yung development ng puno. So ngayon, simulan na natin yung pagde-defoliate at pagtatanggal at paglilinis ng puno. So ngayon, no, ito na siya, ito yung kinalabasan nung natanggal yung wire, yung mga dahon at nalinis. So makikita natin yung pinakatrungko at yung mga sanga na tumubo at lumaki. Okay, so ngayon ang gagawin natin, no, para at least para lalo nyong maintindihan yung aking mga ginagawa, paiikutin muna natin yung puno para at least makita nyo yung 360 degrees ng puno. So lahat ng angle is makikita nyo. Okay? So simulan natin yung pag-ikot. So ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, no, na may possible na maging front, no? Yan, yung parting yan. Okay? Okay, so nakita nyo na yung 360 degrees ng puno. Okay, actually, para maintindihan nyo kung gaano kahaba
yung tubo ko doon sa major line. Yan, mataas yan. Okay. So, balik natin. Yan. Okay. Doon muna tayo sa original na plano. Okay. Ang plano dati, itong bandang kaliwa is medyo maiksi o magaang ang foliage. Yung sa kanan, ito yung medyo may kabigatan compared dun sa kaliwa. So, hindi siya balanse. Medyo mabigat itong kanan. So, ngayon, i-apply natin yung directional pruning na palagi kong tinuturo o sinasabi sa mga video ko. No? So, ngayon, para at least less wire siya at less stress doon sa puno. Okay. Ulitin ko, dito muna tayo doon sa original na plano. So, magpuputol na tayo, no? Okay, narapit natin ng konti. So, ngayon, pilihan muna natin yung mga sanga na dapat putulin, no? Okay. Yan yung sinasabi sa inyo, first node, yan yun. First node putol. First node putol. Yan. First node. Okay. So ito, first, second, doon tayo sa second. Okay naman siya. So pansamantala muna, no? Okay. Ito, first node putol. Node putol. So, malayo. So, balik tayo dito. First node putol. Putol. Okay, first node putol. First node putol. First node putol. First node putol. Yan. Okay. Second node, medyo may katabaan na to. Dito mo tayo. Okay, so balik tayo, no? Natigil dahil nga sa medyo umambon kanina. So tuloy natin yung pagpuputol ng mga sanga. Okay. Itong parte nito, no, medyo mahaba yan. Medyo mahaba siya. So kailangan na putulin ng haba. Wala siyang nose dito. So atas na tayo. Balik muna. Kung nakikita nyo itong parting to, no? Dali, lapit natin ng konti. Ito, no? Para finish.
Okay. Kung nakikita nyo yung parting to, no? Yan, itong back. Kung ito ang front natin, ito yung papuntang back, no? Medyo mahaba na, oh. Guess nyo? Medyo mahaba na. So, kailangan natin siyang i-cut back. So, subukan natin i-cut back muna dito. Medyo malapit. Lapit tayo dito ng konti. Yan. Okay. Ito, cut back ulit na medyo malapit. Yan. O, mas tama yata na isagad na natin, eh. Tignan natin sa likod. Mas tama na, isagad na natin. Okay. Mixing na siya. So ngayon, no? So ito na yung kinalabasan, no? Konti. Yan. So i-wire muna natin yung mga natirang sanga, no? Yung kailangan na sanga, yun lang ang ating i-wire. Okay? Ngayon, no, meron kang konting concern sa inyo, no? For example, this one. Yan. And also, this one. Itong sangan to is dati na siyang, yan yung mga natira dun sa mga pinagputulan natin. Okay. Base sa aking experience, pag nag-cut back tayo ng abrupt na cutback, no, meron tumutubo siya na panibagong sanga. Yan. So, ibig sabihin, yung tutubo dito na sanga, mas bata, mas malakas siya. So, tendency, kapag winner natin to, saka this one, no, dahil nga medyo may edad na itong itong sangan to, matatalo siya nung tutubong sanga banda dito. Yan. Okay. Also this one, pag may tumubo dito, mas malakas siya dito, no? So ibig sabihin may iwan to. Kung i-wire natin to, then sisirit yung batang sanga, mas may iwanan to. So useless na iwanan natin yung mga dating sanga, no? So ito, for example, this one, so dahil bandang apex naman siya, sagad na natin, no? So yan, ano na natin yan.
So this one, yan. So, yan. Yan. So actually, is parang isang sanga lang na iwan, no? Yung parting yon. Pero if ever na meron tumubo dito na mas bata, yun ang gagamitin natin. Hindi ito. Kasi sigurado ko na itong sangan to na winer natin, no, yan, is mas lalakas pa yung batang sanga compared dito. So useless na gamitin natin to later on. Pero pansamantala, temporarily, ito muna siya, no? Para at least sigurado tayo. Yan, ito yung original na plan eh. Yan, so ito tingin ko hindi na kailangan siguro to, no? Yan, hindi na kailangan. So ito yung original na plano natin, no? Yung angle ng original na plano natin, no? No? Yan. Okay. So ngayon, ang tricky part, itong parting to, no? Alam natin na puputulin siya. Ang susunod na tanong, paano natin siya puputulin para at least dahil alam naman natin na medyo malaki na to, malaki ang kanyang sugat. So hanggat maaari, itatago natin yung kanyang pinagputulan, yung kanyang sugat later on. Dahil medyo mataas na siya, no? May tendency naman siyang matakpan ng mga foliage later on. Pero hanggat maaari, itatago natin yung malaking sugat na magkakaroon siya, no? So pag-aaralan natin kung paano siya puputulin. So pansamantala, okay. Dito muna tayo magpuputol. Pansamantala, no? Doon sa dating video ko, no, pinaliwanag ko noon para maitago yung mga pinagputulan. Kapag puputol tayo dito, ang putol natin is paganyan. Okay? Pag dito tayo puputol, kunwari for example, this one, isa nga, ang putol natin, diretso. Hindi siya paslant, diretso ganon. Kumbaga, dito ang makikita ang putol, no? Kung titignan nyo, no, itong parting to, no, ito dati na siyang pinagputulan dun sa pag-hunting, no? Karaniwan ng mga pinagputulan ko dati dahil ito nga yung front natin na itago ko doon sa likod. Yan. Pansin nyo, yung mga pinagputulan ko, naitago ko doon sa likod. Dati ito yung back, di ba? Eh ngayon, dahil nagbabago nga ang puno, so may tendency ito maging front. Dahil ito ngayon ang front, sinabi ko sa inyo kanina, may pros and cons tayo na mangyayari doon sa puno. So, sabihin, dahil kung ito, no, kung ito nga ang gagawin nating front, makikita ngayon yung mga pinagputulan natin. So ang tendency niyan, gagawa natin ng paraan para if ever na meron man pinagputulan, hindi siya gaanong visible o hindi siya gaanong eyesore kapag natapos na ang itong puno, no? So okay lang naman na may pinagputulan, no? Pero hanggat maaari, itatago natin siya, no? Dahil dito nga siya, dati ang front, no? So ang tendency niyan is either takpan siya ng foliage para hindi siya ganong kita, or pasaraduhin natin yung mga sugat, no? So pinaliwanag ko dati yan, yung
paano mabilis o maging natural yung mga sugat na ganito, no? Kasi later on, parang ganito mangyayari niyan, no? So, okay lang. Wag lang yung super laki, no? Yung talagang malaki. Ito actually, yan, no? Nakatago na siya, no? Dito siya nakaharap, no? Pag dito mo siya tinignan, hindi siya kita. Okay? So, ngayon, pansamantala, no? Unti-unti natin siyang puputulin. Kumbaga, ang plano ko dito is ganun eh. Yan, ito. So, either pa ganun o dito. No? Dito, play safe tayo dahil medyo mahaba. No, tandaan natin, almost 2 to 3 years to pinatubo. No? So, ikakat natin siya ng less than 30 seconds. So, if pa nagkamali tayo, so, malaking atras o drawback dun sa pag-design natin ng puno. So ito muna ang ating puputulin. Huwag muna natin siyang ipa-final. Tignan na muna natin kung ano magiging itsura. On tendency, ang putol madiretso yung gano'n, no? Madiretso. Para at least ang sugat is nandito sa ibabaw. Okay? Yan siya. So, ano tingin natin, no? Ano tingin nyo? Mukhang okay naman yata. Yata, no? Yan natin. Obserbahan pa natin. Good. Mukhang okay naman, no? So, pause muna natin video, no, habang pinag-aaralan ko para at least hindi masayang oras natin, no. So, ngayon, no, base dun sa estado ng puno o dito sa haba ng pinagputulan, no, tingin ko mas tama na dito siya putulin sa parting yan. Okay? Kung ito naman magiging front natin later on, so okay lang din na medyo maputol lang na medyo may kahabaan. Yan. Sa inyo, medyo may kahabaan. Di ba sinabi ko nga sa inyo, no, sa bandang taas, no, dapat unti-unti na siya nagde-tapered o nagkakaroon ng sanga. No, itong parting to, no, definitely medyo mahihirapan na tumubo ang sanga later on dahil ito nga ang gagawin natin na major line, no? Dahil kung ito ang gagamitin natin na linya na continuation, no, tataas masyado na yung ating puno, no? Kung ang plano natin is medyo mataas, okay lang na gamitin natin to. Pero definitely, siyempre, mas gusto natin na medyo may kababaan ng ating puno. Sa tingin ko na mas tama na putulin siya dito, no? Imagine natin 2 to 3 years natin siyang pinatubo, ito lang ang matitira, no? Okay lang, no? Dahil palagi ko naman sinasabi sa inyo, no, na ang bonsai is habang tayo is nag-enjoy, bakit natin siya mamadaliin? No? Tama lang na okay lang na tulin to after 2 to 3 years, pero ang kalalabasan naman is maganda, no? So ngayon, dahil alam naman natin na puputulin to, so ang putol hindi siya padiretso kasi pag sumobrang diretso yan, tutulis masyado, so medyo islant tayo ng konti. Pag ganon, islant ng konti, ganon. Okay, so
Simulan natin yung pagputol, no? Medyo slant ng konti. Aray ko. Karalan muna natin, no? Okay. Yan. Okay. So ngayon, no, dahil ito nga ang magiging linya natin, no. So later on, kung walang tutubo dito sa pating to o somewhere here, no, kailangan kasi may sanga dito eh. Kailangan natin sanga dito. So pwede na tayo mag-graph later on, no. So ano na yan, sa susunod na workshop natin, no, baka sakaling may tumubo. Yan ang kaganda ng tugas eh. Minsan, dun sa inaakala mong walang tutubo, minsan meron tumutubo. No? So, hihintayin natin na may tumubo somewhere here. Kasi kung mapapansin nyo, no, ito may notes dito. So, pwede siyang gamitin kahit bandang likod. No? Dito siya. Yun. Maganda siya. So, ngayon, no, lalagyan na natin siya ng cut paste, tapos ililisin naman natin itong baba para at least makita na natin ang final yung kalalabasan ng puno. Kung meron naman dapat i-wire kahit maiksi para lang maitama yung angle ng sanga is gagawin natin. So ngayon, need na natin siyang alinisin itong pating to para at least makita natin kung ano man yung dapat i-correct sa kanyang base o nebari, no? Okay. Itong nasa ibabaw, ito mga organic to eh. Mga organic. Ang papansin nyo. Kinalabasan ng ating workshop, no? Medyo abrupt ang pagkakaputol natin dahil yung palagi ko tinuturo sa inyo na clip and grow and clip, in-apply natin dito, lalo na yung directional pruning. Okay, examine and observe, no? So kung titignan nyo nga, no, kung ito ang magiging front natin, is kung babalik tayo doon sa dating plano, tatingin ko, no, base sa itsura ng puno,
is nasunod naman yung ating original na plano, which is medyo maiksi dito at dito medyo mabigat. Although, kailangan lang siyang itong parting to is medyo palakasin para ma-justify na maraming load, no? Mas maraming load o mas maraming sanga ang nandito, supposed to be na mas malaki dapat yung sanga dito. So yan yung so ngayon, dahil nga maraming load, yan yung dapat na tutukan natin later on, no? Dahil nga para masunod yung ating plano. Ngayon, if ever, no, dahil nga ang puno o ang bonsai is buhay, no, habang tumatagal yan is nagbabago ang itsura, no? Kung ito ngayon ang magiging front natin later on, no, halos same din yung plano. Medyo maiksi dito at dito is medyo mabigat, no? Although, no, medyo makikita lang yung mga pinagputulan, which is meron naman siyang solusyon, no? Later on kasi yan, no, sa ganitong estado, no, medyo bata pa yung puno, is meron pa siyang pagkakataon na maghilom, no? Kung makikita nyo, itong parting yan. So, naghihilom naman siya. So, no worries siya. Although, no, mas malinis siyang tignan dito. Ito kasi yun yung mga pinagputulan dati during hunting, which is wala na tayong magagawa, no? Dahil nga may possibility na ito maging front natin, no? Tatanungin nyo, anong dahilan kung bakit ito o pwede nating gawing front, no? Unang-una, kung mapapansin nyo, itong parting to, itong secondary line, medyo napunta siya sa likod, no? So meron siyang depth, no? Compared natin dito, no? Kasi ito nasa harapan, wala siyang ganong lalim o depth nung sanga compared natin dito, no? So nasa sa atin 'yon, no? O nasa sa inyo o nasa sa atin kung ano ang mas preferred natin, yung dito o yung dito. So dapat maging open tayo sa mga pros and cons sa ating puno dahil nga ito ay may buhay. So habang siya tumatagal na nasa paso is nagbabago ang kanyang mga itsura. So dapat open tayo sa mga ganon na senaryo, no? Kasi kung nagdesisyon kaagad tayo na ito ang front natin, so sinasarado na natin yung pagkakataon na mapaganda ang puno unless, no, kung open tayo sa mga ganong senaryo o kumbaga open tayo na pwede pa lang ito maging front, no? So meron tayong dalawang pagpipilian, no? Mas maganda na dalawa na pagpipilian compared sa isa. Although, no, meron tayong mga pros and cons, no, na mangyayari kapag itong ginawa nating harap, no? So later on yan, hihintayin natin ngayon kung ano ang kalalabasan ng puno. Ibig ko sabihin, dahil nga nagputol tayo, tutubo ang mga sanga dito, no? So kanina sinabi ko, no, pinaliwanag ko, no, if ever na meron tumubo dito na batang sanga, yun ang gagamitin natin. Ito hindi. Kasi nga mas malakas lumaki yung batang sanga compared dito. Doon pa lang sa senaryong iyon, no, dapat open tayo, no? Kasi kung ito pagpipilitan natin na gamitin, na medyo matatagalan yung pagbubuo ng puno, no?
kung open tayo na pag may tumubo dito, yan yung palaging ugali ng tugas. Pag may tumubo dito na sanga na mas bata, yun ang gagamitin natin, no? So dapat open din tayo sa maganong senaryo. If ever, no, na ito pa din ang front natin, ano pa ang makailangan ng puno para gumanda? Kumbaga, ano pa ang depekto niya ng puno, no? Saan ba siya nagkulang? Ano ang kailangan pa, no? Okay na ba siya? Yan yung mga katanungan na dapat natin isipin. For example, dito sa punong to, dito sa anggulong to, ano ang kailangan pa nating sanga na pwedeng para gumanda ang ating puno, no? Dito kasi medyo nakukulangan ako dito eh. Medyo kulang itong parting to. I don't know kung saan siya tutubo, no? Dito kasi may maraming nodes dyan. May possibility na magkaroon dito ng sanga later on dahil nga nag-cut back tayo. If ever na merong tumubo sa parting to, gagamitin natin siya, no? Kung dito naman ang magiging front natin later on, no? Sa tingin ko, no, halos parehas din, no? Halos parehas din yung kung ano yung problema sa kabila dito sa parting to para magkaroon ng depth yung puno. So, maganda ang pagkakaplano dun sa puno. Ngayon, ano ang kailangan natin, no, dito sa parting to? Dito sa parting to, need natin na magpatubo ng sanga, no, dito sa parting yan. Which is same din dito, no? Kailangan din siya. Kung ito ang gagamitin nating front. Kapag may tumubong sanga dito, somewhere here, no, gagamitin natin para at least mas mabilis maghilom itong parting to. Siyempre kahit nakatago siya, mas maganda pa rin na maghilom siya, no? Para kung medyo competitive tayo, o kung medyo competitive kayo, so dapat maitago pa natin o maremedyohan natin o dapat maghilom siya para if ever during the show wala makikitang malaking putol yung mga judges. If ever na meron naman siyang putol, at least medyo naghilom na siya. So ngayon, bago natin tapusin ang ating workshop, no, 2 pointers lang yung gusto kong iwan sa inyo na para at least na makatulong sa inyo. Una, dapat maging open tayo sa mga options. Open tayo sa suggestions ng iba hanggat nasa training pa ang ating puno. Kasi kapag yan is nasa final na, kumbaga medyo tapos na siya, napakahirap na siyang i-correct. So yan yung una. Pangalawa, yung pagpapatubo ng sanga, kung di ako nagkakamali, 2 to 3 years natin pinatubo, no? Ito lang siyang natira, no? Ang bonsai kasi is hindi siya dapat minamadali. Hindi siya overnight. Itong puno natin, itong materials, is hindi naman siya ganun ka-outstanding. Kumbaga, hindi siya yung kasabihin mo na napakaganda. Pero, no, sa mga ganitong pagkakataon, dapat gumawa tayo ng paraan para at least maging outstanding ang ating puno. Dahil nandito na siya, no? Gagawa natin siya ng paraan para at least maging outstanding o makasabay siya sa mga ibang magagandang materyales. Dahil ito nga is may buhay, no? Pwede natin siyang i-improve. Kung tama ang ating pagpapalaki sa ating puno, meron tayong pag-asang makipag-compete sa mga magagandang materyales. Sana makatulong sa inyo ang aking mga sinishare na video at sana ma-share nyo din sa iba. So, God bless sa inyong lahat.